Bagang. Hello mga kabagang. So, nandito tayo. Pauwi na ng San Antonio. Galing sa San Simon. Walking in the rain. Medyo tumayod po tayo ng balsa. Ayan. Naglalakad tayo kasi yung ilog wash out na. Yan, ilog po kung makikita nyo. Ngayon naglalakad ako para bumawas ng aking timbang. Yan, tayo maglakad habang pauwi. Sapagkat wala tayong ginagawa. Para maging masaya na mag-vlog tayo. Kung curious kayo kung bakit pumunta ka ng San Simon, dahil kumuha ka ng order namin. Yan. Order yan, top coffee. Hindi, cafe. So, nakakapagod na maglakad pero masaya kasi ang gusto ko is yung maulan. Kung mapapansin nyo, parang gugubatin ang paligid. Yan. Kung saan ligtas tayo sa COVID-19. Kasi maraming puno dito. Presko pa ang hangin. Sobrang saya sa mata na makikita mo puro berde. Yan naman ang ilog. Yan. Kung makikita nyo doon sa dulo, ilog yan. Ayan, putik po yung daan. Daan patungo sa tamang tao. Kung gusto nyong hindi kayo maboring habang naglalakad mag-isa, gawin nyo itong ginagawa ko, mag-vlog kayo. Kausapin nyo yung cellphone nyo, diba? Yan, puro puno ng sarguelas. Yan, umaaraw na siya. Umaaraw na. Puno ng daming puno dito. Yan, no? Kala mo liblib, no? Pero may mga bahay dito sa dulo nito. Kung saan makikita nyo rin ang isang resort sa dulo nun. Resort ng Farmville Resort. Feels like I'm walking in the rain. Kanina fresh, ngayon hindi na. Kasi basang sisiw nami. Char. Nandito yung malaking dinosaur. Dinosaur yan. Dinosaur. Charot. Diyan. Ayan ang dayami. Sa mga hindi pa nakakaalam. Yun ang dayami. Yun ba yung dinadaya mo ako? Dayami? Puntang. Kaya papuntang Farm Choice. Farm Choice. Ayan na yung ilog. Ilog. Ilog, ilog. Ilog, ilog. Malapit na tayo sa bahay ni Judian. Ang mama. Ang mama. Ang bahay ng mama. Bibitok lang. Medyo, kunyari hawak ko lang to na ano. Kasi nakakahiya. Parang parang di siya nakakita ng baboy. Charot. Baboy na kulay blue, diba? Char lang. Ngayon, itong vlog na to, sana magustuhan nyo. I-edit ko to. Pagkatapos, upload ko lang. Panoorin nyo. Diba? Yan, umaaraw na po siya. Umaaraw na umaambon. Sabi nila,
Pag umaaraw na umaambon, ibig sabihin, may kinakasal na tikbalang. Naniniwala ba kayo doon? Naniniwala ba kayo doon? Yan ang ilog, ilog, ilog. First maligo yun sa ilog na yan. Doon banda resort yun. Pwede nang maligo doon. Kung nakita nyo ha. Kung hindi, sorry. Yan, dito yung baryo ng San Antonio. Mababait tao dito. Hindi tulad sa kabilang baryo, yung ibang baryo. Diba? Hawakan mo lang yung dahon. Yung dahon ng mangga nila. Ay, yung tingin nila sa'yo. Parang kakainin ka. So, walang tao dito para hindi ako makita. Para sabi mo, hindi ako ba. Masaya maglakad pag malamig na. Nababasa ka pa. Diba? Gulugo na yung aking buhok. May dumada. Feels like I'm walking in the rain. I found myself. Gumagawa sila ng balsa. Ayan. Ngayon, malapit na tayo. Papunta ang bahay. Matadaanan po natin yung school. Vlog ko lang penta. Nakahiya. Pag 10 minutes na, stop na to, ha? Kasi edit na natin to. Pagdating. Ayan, malapit na yan yung ilog. Kita nyo ba yung ilog? Ilog. Ilog. Mag-shortcut tayo sa bahay nila, Kapitana. Para masaya. Yan. Barrio San Antonio. Tabi-tabi tayo, may tricycle. Ow! Yan ang school ng San Antonio. School ng San Antonio. Lapit ito sa bahay ni Kapitana. Ayan yung bahay nila Carlo.